YouTube channel. At dahil quarantine pa din, gagawa tayo ng Dalgona coffee, caramel, at saka ng Dalgona Milo. I-share ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa and kung ano yung mga ingredients o klase ng gatas yung ginagamit ko. Pangarap ko kasi magkaroon ng ito share ko lang yan pangarap ko magkaroon ng coffee shop or milk tea shop, kaya ito ako ngayon, frustrated barista. So yun guys, napapansin nyo, naka-outfit na naman ako, kahit nasa bahay lang, kasi hindi pwede lumabas sayang yung damit, ang dami-dami kong damit, kaya ito, nag-ayos ako, nagdamit ako ng maayos. So, tama na yung ganyan-ganyan, kaya tara na, gumawa na tayo ng Dalgona coffee, caramel, and Milo. Narito ang mga sangkap at mga kakailanganin sa paggawa ng Dalgona coffee, caramel at Milo. Lagyan ng 1 o 2 powdered milk ang bawat glass. Buhusan ng mainit na tubig ang powdered milk para ma-dissolve agad. Haluin ito hanggang sa matunaw ang powdered milk. Para sa ating Dalgona coffee, maglagay ng 1 tablespoon ng kape at 1 tablespoon ng asukal, pati 1 tablespoon ng hot water. Gagamit tayo ng hot water para madaling ma-dissolve ang ating mga mixtures. Pagkatapos nun, ay haluin na natin ang ating mixture hanggang sa ito ay maging foamy. Medyo matatagalan lang pero magiging worth it naman ito kapag naging foamy na siya. Kapag nakita nyo ng foamy ang ating mixture, pwede na natin itong ilagay sa ibabaw ng gatas. Lagyan natin ng ice ang gatas at saka natin ilagay ang hinalo-halo natin para dun sa top ng milk. At ayan, tapos na ang ating Dalgona coffee. At para naman sa Dalgona Milo, naglagay ako ng 2 tablespoon ng Milo, 2 tablespoon ng sugar, 2 tablespoon ng hot water, at gumamit din kami ng egg white para sa pinaka-cream nito at madaling mahalo dahil kakaiba ang texture ng Milo. Pwede rin tayong gumamit ng all-purpose cream or ng whipped cream. Haluin din maigi ang mixture para maging foamy ito katulad ng ginawa natin sa Dalgona coffee. At kapag tapos na, pwede na itong isalin sa ibabaw ng milk. At ayan, tapos na ang ating Dalgona Milo. At para naman sa ating Dalgona caramel, naglagay ako ng 2 tablespoon great taste white caramel, 2 tablespoon ng white sugar at 2 tablespoon ng hot water. Sa sugar, pwede naman tayo gumamit ng kahit anong sugar. White or brown will do.
Haluin din ito ng maigi hanggang sa maging foamy. At kapag napansin ng foamy ito, pwede na natin itong ilagay sa ating milk. At ayan, tapos na ang ating Dalgona caramel. Ayan, tapos na ang ating Dalgona coffee, caramel at Milo. So, ayun mga kapisngi, nakagawa tayo ng tatlong klase or flavor ng Dalgona. Ang Dalgona coffee, Dalgona Milo at Dalgona caramel. Yung caramel niya, lasang caramel macchiato. Nung unang gawa ko, ang gamit kong gatas is yung sterilized milk. Tapos, ang sarap niya. Tapos ito, ngayon ko palang matitikman yung dalawa. So, ayun, hindi ko napapahabain pa. At sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video and sana gawin nyo rin to kasi syempre sarado yung mga coffee shop para din makatipid tayo and hindi na makapag-deliver sa bahay. May bonding din kayo with your family. And ayun, gusto ko lang sabihin na sana mag-ingat tayong lahat. Stay at home, stay healthy and hydrated. Hanggang sa susunod na vlog. Bye-bye, kapisngi!